Pinoy Bus Driver TV. Good morning, Bigong Pusit. Good morning. Maray naga sa mga taga-Iriga. Sali kita sa Iriga, Bigong Pusit. Sali kita. Kasubagi kita dating sa buhay. Alas 12. Nagbalik kita dito sa Iriga. February 11 na ako sa araw ng Martes. Dito tayo sa Iriga. Nagpalinis tayo. Pawasin tayo dito. Dito sa grahe ng Iriga. Yan si Sopot. Si Migo Sopot. Pugsito thanks. Sali kita Iriga, Bigong sa grahe. Shout out sa mga taga-Iriga dyan. Maray naga. At sa mga taga-Buhe. Gabi lang tayo naman sa Buhe. Alas 12. Siya, si Bigong. Ang ating washer dyan, nagwawasing namin Bigong. Ya, si Mr. Pitoy. Maray na ka dyan, Mr. Pitoy. Ay, magandang umaga. Ba't ikaw na naglinis dyan? Ha? Ba't ikaw na naglinis dyan? Palagi ba ako naglilinis? Pog si Teteng. Hello. Oh, nakumusta pala sa'yo yung ano? Yung barkada ko rider na vlogger din. Nakumusta pala sa'yo si Junior? Sino Junior? Yung pulis. Sino? Dati mo daw siya konduktor. Ay, oo. Si Junior, pulis. Saan mo nakita? Doon sa Pasay, sa kainan sa Jollibee. Estudyante yun ni Mrs. dati. Oo nga, sabi nga niya. Sino nga? Sabi niya, Si Urada. hindi ko makalimutan si Oo, si Manuel Pitoy. Ang tagan. Oo, pulis. Oo. Hindi ka na niya makita. Ano, nag-eskwela yan. Estudyante yan. Nagkukumpra yung jeep, tsaka nagpapabis pa yan. Oo, yung... Ang Ano ba yun? sa Lagi sa guidance ba yun? si Mrs. Siya, lagi na sa tawag sa guidance eh. Premier sorry kasi ibibigyan siya niya noon ng kuwan. Kasi marami ito na pulis na Gusto ka niya makita nga. Hiningi yung number mo, wala mo yung number ko sa'yo. di ba nasa kuwan na paltas dati? Kasi na, Saan kayo inom. nagkita? Magtagitagay daw kayo. Saan kayo nagkita? Doon sa kainan, doon sa tapat ng mga series. Saan Doon sa tabing Jollibee ba? Ay ano, 7-Eleven, Palawan. Saan siya nakadistrito? Diyan na din sa Pasay. Official yun. Ha? Official na yun. Official na yun? Oo. Oo nga daw. Dati ang ragulong 10 yun din pagpasok. Ha? Kasi tapos bagay yun ng kuwan, complete yun ng kuwan sa kuwan nagpa-advance siya ng schooling. Mataas na lang noon. Matagal lang din nakita? Oo, matagal na kami di nakita. Siguro, di mo na kilala. Ay, hindi siya makalimutan kasi yung kanal ba ganyan? Oo. Di ba nabot mo yun? Yung Inspector. Urada, yung malaking tao. Urada. Tapos, kalbo. Urada. Oo. Oo, si Urada. Yan, lagi yan. Nagkundok ko yan sa jeep, doon sa jeep namin. Oo, konduktor nga daw siya sa'yo. Oo, magaling yan. Kasi nani. Si Urada pala, Urada. This is my friend. Ikdi. YouTube. YouTube. May niya naman. Pinoy Bus Driver TV. Kaya.
Si Urada pala, si Urada. Oh, Yorada. Naghahanap pa rin ako ni Dad. Official. Ayan. Ano, makita mo yun sa Pasay? Hanapin ko talaga siya. Muna lang hindi nag-date talaga noon. Oo. Hinahanap ka nga niya. Malaki ba ang katawan? Tama lang. Kasi, ganun din yan eh. Tama lang katawan. Matangkad. Oo. Dalawa yan. Si Yung magkapatid, puro polis. Urada. Pero, siya ang opisyal. Kuwan. Oo. Binit pa rin ako sa bata na yan. Adi, ang tangkad. Oo. Tungkol sa jet. Oo. Napatatawa ko niyan dahil sobrang doon sa bubong eh. Oo. Oo. Okay, matangkad. Oo. Okay, matangkad man yun si Urada. Oo. Sobrang doon sa bubong tapos pinawalan kami nabusan kami ng diesel. Oo. Sabi sa akin dyan, madiskarte nga. Ay, ito, hindi problema yan. Akala ko Siyempre. ano, yung ang isang ganun noon, nung nag-GI kami, 300 pa lang ata yun. Yung pag-uupit ko. Ha? Sinagila ko doon sa gasolinahan. Kaya sabi niya, hindi problema yun. Kung bahala ka na. Kung nagsabi ko, Senyor, Magaling pala yung mag-discarte ha. dapat ako pagbalik natin, nakuha ko yun. Oo. Ayaw ko niyang bahala. Ay, tatawag ko siya si Paringli, no? Ano naman itong ginagawa nito? Oo. Nag-repair ng ano, kalan. Hi guys. Siray. Hi fans. Are you okay? Eh. Naubusan kasi yung gasol. Mamaya doon ka sa ano kay Tapos, Tinagpa. ay, Doon ka tama. mag-post. Oo. May iba nga Oh. content. Oh. Yung pa rin ng mga kalabaw tapos yung mga Yan yung dapat nga doon. Ngayong umaga. Oo, doon dyan oh, dyan oh, sa Okay. simple magsimula. Kasi may okasyon dyan ngayon. Dilag ba ngayon sa Eriga? Pwedeng content mo yan. Lahat ng Oh. dito sa barangay. Pagpaparada dyan, may May magdalang kalabaw. mga kariton, may mga kalabaw, may mga Kanya-kanya menu, mga butas, kung ano yung lahat. Mga papulok kasi ng ko. luto ngayon, luto. Di ba nga, mais. Lourdes. Lagi. Doon yan ngayon, nakainera doon ng mga opisyal. Baka mamaya nga, may artista ko dyan. Sigula yan. Kaso parang hindi na ako umaga ng... Para bang sinulog? Parang, Ah, oo. Kaso parang hindi na ako kasi kagabi, sinabihan ako ni Leo na mag-bis daw ako. Baka naalala pa ako nito nung nasa Regal Teams pa ako. Tinagba. Ang mga Yeah. sanda. Di wow. Kung sinatay, ha? Dito na ako. Gagala mo rin itong pugset. Gagala mo ako dito, pugseteng. Pugseteng. O, doon na ba ng remo, no? Maluwag pa dito may kusita, maliwag pa. Wala nang may parking na bus pag sutay. Tabi po, tabi. Tabi po, tabi. Mamaya kagala tayo sa ano pag sutay Tinagba. Festival pa lang yan, festival. Ito namin kapusit ang sinabi ko na pang ano sa buhok, yan o. Puno na yan o. Parang mais. Ang bunga niyan, yung bunga niyan, yun yung dala ko na pinag-ano sa buhok, pampatibay. Yung katas niya, yan ang ano mo sa buhok. Yan. Ang sinasabi ko na ang bunga niyan, pampatibay sa buhok. Huwag sila tayong Biko Pugset, presko na, bagong ligo na si Biko Pugset. Ito, minamap na ni Biko yung flooring. Itala na yung schedule mamaya, pabalik na ang Manila, Pasay.
Sarap ang tubig dito ng Buksit. Sarap pang paligo dito. Sagana sa tubig. Malamig. Sarap talaga maligo ng maaga pa. Buksit na tayo. O, mga Buksit. Dito linis sa sibi ko. Buksit na tayo. Buksit. Mga Buksit, ito tayo sa Erika. Good morning sa mga taga-Erika dyan. Ayan o. Natapos lang magwasing si Kabayo. Kaya natin wasir si Miko. Kaya sa grahe ng Erika, Buksiting. Yan, 1816, ginagawa ang aircon. Si Padinglin nagluluto. Nagluluto si Padinglin. Ay, Vance. Pangalmusal. Alas 9 na, alas 9 na. Oo. Nirepair niya yung kalano. Anong luto? Ay, kanin. Pugsit ito eh. Kanin pa lang, wala pang ulam. Doon pa yung mga natin eh. Ayan mo, tao. Wala sa tao. Ayan, ganito dito. Hati-hati, ano? Festival. Asal si Supot, nawala si Supot. Nawala si Supot eh. Lo. Asa ka na?
Sa? Andiyan ka na sa opisina? Andiyan ka na sa opisina? Wala, dito sa nanonood. Ay, sus, dito na ako. Hanap ako ng hanap sa'yo, nawala ka. Nanonood. Narilimag, nanonood, maganda eh. Dito na ako. Sige, sige. Punta na ako dyan. Oo. Dito tayo sa terminal ng Irigami, kapusit. Walang biyahe, kaya traffic, sarado ang kasada. Sarado ang kasada, pagsiting. Terminal lang ka. Oy, nandiyan pala yung 9:30, no? Okay, buset. Dito tayo sa terminal ng Erika, posting. Terminal ng Erika. Ayan, si Supot. Nahuli, oh. Malibang na sa nanood sa Iwanan ko eh. Kaya tayo sa opisina sa booking. Kaya tayo sa booking ng Erika. Good morning, ma'am. Morning. Manong kayo tinagbaw. Bakit ikaw lang? Ha? Saan sila? Nasa si Campos. Nandun sa Libanan. Ay, hindi kayo mag-vlogs. Vlogger ko. Ay, vlogger. Oo, kita-kita ka na dito eh. Oy, wag mo naman kami wag mo ko isama. Eh, kasama ka na. Hindi mo ko isama. Eh, para kilala na ikaw ang nagbubuking dito. Huwag siting, mag-charger tayo dito kay lubat ang ating mga cellphone. So, may saksakan dito. Ito pa rin. Ha? Ayan pala. Dito kami mag-charge kami dito. Amibel, para man charger mo. Android ka ba? Ano? Type C? Android. Hello, Omega. Kumusta ka na dyan? Type C ka? Oh, ito mag-isang, tag-charge kami dito kay wala, lubat ang aming mga cellphone. Lucas Jaime Libaw. Dyan dulo, meron dyan kantin. Paksiwan. Oh, Mika Puset, meron doon, kaya na doon. Sino man nasa ba? Sino tao sa ba? Bakit kasi makaka-charge yan? Naiiwan mo yung ba? Saan ba tayo dito, Puseting? Eh, lubat ang ating, wala tayong charger. Charger sa bus. Marami pa akong i-edit dito, Puseting. Pero Puset, dito sa Erika. Huwag sila tayo. Quarter to 6 ng hapon. Dito sa Erika, Puset.
Nagbiyahe pa sa Sagre? Parang Hindi ko nakita yung unit na nagbiyahe. bang nagbabihan. Dalawa yata, Mag-corner? Punta ka gandang-ganda na lang Oo. Mamadali yan Gumaya sila ni Kompa. Sama-sama na. Galit ang kumpanya, galit ang kasama ko. May uset. Dito tayo sa Iriga Terminal. Ayan. Alis na sila po sila yun. Yan ang mga biyahe ngayon. Oops, ito tayo. 1913 Papitix. Ayan. Nasa nilo. Dito. Dada tayo sa ati-ati Harvey Composite. Oh, live. Live. Tanawag. Ito, palabas na kami sa terminal. Dito sa Iriga. Iriga City. Yan. Shout out kay amigo. Sa amigo natin dito sa Apple Bus, Apple City Bus. Pupunta tayo ng ikuset doon sa Grahe. Sa Kuha, sa Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Wala na. Wala na pagsita. Tapos na. Wala na oh. Try ko. Pinoy Bus Driver TV. Wala na. Kaya kasama ko si Iso po to. Pauwi na kami sa Grahe. Pauwi na kami sa Grahe. Wala na rito. Kanina sarado rito sa labas. Ayan na, galing buhi. Ayan o. Pugsi na rin o. Pugsi na rin. Punong-puno, buksit, punong-puno. Si Saltarin. Dinig na dinig ko yung boses ko dyan ah. Wala na. Malinis na baga, wala na yung ano, ati-atihan, buksit. Tapos na. Wala na ati-atihan, buksit. Tapos na. Norman Pahigar. Mayong hapon, Migo. Andin si Remy, hindi tuloy biyahe mo Bisaya bukas. Hindi pa, Migo. Sa Wibis pa tayo nito, kay bukas pa tayo pa Manila. Yuli Galyon, unang hapon. Ay, mali. Bisot pala. Kung sinateng. Wala na yung ano ito pagset ng festival, tapos na. Dito lang kami naglalakad. Papunta ang garahe tayo. Oy, shout out amiga.
Cecil Cabrera. Naglakaw lang may amiga kay Dool Roman at sa gawas. Yan o. Tapos ang grahe ito. Galing tayo ng terminal ng mga bus. Doon tayo sa booking office. Galing nag-charge. Ito ang labasan no. Makikita natin ngayon dito ang dating terminal grahe. Wow, nakita ko rin ang aking sinilangan. Amiga Lenasor. Sinilangan mo pala ito. Islin Magmanda Ropians. Shout out from Saputi. John Kerba Baloksyo. Idol, wala biyahe, wala pa may kumpusit. Luto tayo ngayon, bukas pa tayo. Migo, Norman, Pairal, Wegar. Kita nag mga pakas ka raw, kay gutom na. Bob Miller, san kayo, Migo, dito sa Erika, Migo Pusit. Nice steak. Migo, Lenasor. Yes, dyan ako pinanganak sa Erika. Ganun ba, Miga? Ibig sabihin, dito ka nag-aral sa eskwelahan na to. Shout out, Migo Pusit. Ayan o. Kanina, punong-puno dito. Punong-puno ito kanina. Kasi dito ang festival. Dib, gula. Pog siya natin. Ay, bawal fireworks. Bawal fireworks. Mayroon tayong kinain sa Matnog. Mga PDEA, pulis at yung Coast Guard. Kaya di tayo makakalungit niyan. Pati manok bawal. Miga, Cecil Cabrera. Uli na sa Liti, Miga. Para makita niyo mong imong probinsya. Eskwelahan, Erika Central. Ayan. Nagala-gala tayo, Migo Pusit. Para makita nyo kung gaano kalayo ang terminal at grahe natin. Kasi doon tayo galing sa terminal ngayon. Kasi nga nag-ano tayo, tanong kung anong oras ang biyahe natin sa nagsalta doon. At isa pa, nanood tayo ng festival kanina. Akala ko maghapon dito yun. Wala na pala ngayon. Tumawag si Migo Lister. Tumawag ka ng Migo. Si Migo Lister. Dimawat. Migo. Asa ka na? Huwag si Tatay. Ay, pumunta na kami dyan, naglakad kami. Yo. Pumunta na kami dyan, naglalakad kami. Kita-kita ka dito sa live ko.
Punta na kami dyan, naglalakad kami oh. Yan oh. Dito na kami sa dating terminal. Lapit na kami dyan. Pumunta tayo dito si Vico Lester, si Rondo. Pumunta sa Grahe. Ang ating mga subscriber dito sa Erika. Yan. Mga subscriber natin yan, Vico Bugsit. Yan na, pagsiting oh. Yung dating terminal. Yung dating Grahe nito. Pero ito yung dating Grahe. Bukas na pala ito eh. Hindi na pala nakasarado. Ang lawak ito, may kabuksit ito. Malawak ito. Pero malawak yan. May oy, Bigo! Saan ta? Mamaya. Bibidyo pa ako. Yan yung dalawang inspection pit dito. Naalala ko to dati. May mga kubo-kubo pa ito, mga tulugan sa mga mga mekaniko. Pag nagpa-inspection kami, tutulog na rin kami. Yan, puro na sa tubig oh. Puro na sa tubig. Wala na. Barado na yan, kaya puro na sa tubig. Dapat walang tubig yan eh pag magpa-inspection ka ng mga bus. Diyan iikot ang bus, yan iikot dyan, tapos pasok ka dito sa inspection pit para inspeksyonin ang inspektor, mekaniko natin. Kaya ito, nakita nyo na Bugsit ang gusto nyo makita na dating terminal. Canaldo, shout out San Taga-Riga, Norito Gampan, Harilim Abyog, Nick Clito Liloan, shout out niko. Biga Cecil Cabrera, wow, kanay sa lugar murag na RJ sa Hilongos. Ayan, magbisita yung mga Taga-Riga. Ito si Bigo, sinundo pa talaga ako. Naglakad din si partner eh. Ano, ikaw na lang sa mama? Saan? Doon, sa ano? Saan tayo? Doon, inuman? Patay tayo. Oo, walang problema naman ko po sa. Biga, Wala. sama na si partner ko. Ha? Ang problema, itong gulong ko. Ay, malayo ba yun? Yan lang, sa may eskwela sa Andro. Mamaya na lang. Ngayon na. Hindi Oo. pwede. Ano? Hindi pwede. Bakit? Magpaalam mo na ako dun. Sige na, paalam ka. Balikan mo lang ako dito. Pagpaalam ka na. Kaya eh. Walang problema. Kaya doon, marami tao doon. Kami lang naman. Oh, sino tayo? Sinong kami? Oo, kami na naman ang empleyado. Kahit pa. Reward. Bugsit! Jerome. Patay tayo dito. Patay tayo dito kaya sinundo tayo. Ano? Patay tayo dito kaya sinundo tayo. Kakaya doon, hindi ko Bugsit. Wala, walang problema doon. Sabi nga ni Florian. Bugsit na tayo, sinundo tayo. Bugsit tayo. Problema lang dito. Patay tayo. Pati yung factor ko. Oy, sama yun. Sinapapan. Magsama tayo. O, ito, Bugsit to. Dito tayo sa Grahe. Yan ang Grahe. Paano ba yan? Ay. Pasok mo na dito. Pasok mo na. Bugsit na tayo.
Nalibang ka nun sa mga video rin sila. Nag-charge kami doon, nag-charge. Huwag sila tayo. Oh, Wala namin kay wala ka pa. wala na. Yung tilapia. Wala na. Oo, Sige lang. Huwag sila tayo. Babay may huwag sila. Huwag sila tayo. Walang problema ako. Okay, tapos huwag sila. Gagala tayo sa kanila ni Migo. Gagala tayo. Mag-isip na kung ano tayo, wala. Gagala tayo. Tangan tayo doon, tapos diyan natin i-continuous. Diyan natin i-continuous. Doon kasi may pagkain niya, may pulutan pa. Hindi na lang ako si partner eh. Ayaw naman yung partner mo, sinabihan ko eh. Diyan lang, wala. Pista pala dito, no? Dinag pa. Ano ba tinagbak? Festival yan, parang festival. Hindi pala pista. Hindi, ang pista dito, Lego, John. Iba pala yung tinagbak. Diba? Loriel kasi mamaya pa daw pupunta. Sino? Si Boss Loriel. Ibig sabihin grahe lang yung pupuntahan natin. Ha? Grahe nyo lang yun. Saka hindi, bahay na nila. Bahay na nila. Asa pala siya? Ay, sa bahay ni, sa bahay ni Boss. Si Loriel, ando pa sa kanila. Ngayon lang ko ito niyaya, alam ka naman ipahiya kita o ipasuko. Oo, Mego. Alam ko naman yan, alam ka naman na. Kaya nga pinipilit kita para Kagaya para naman wag mong isipin na pasubo ako eh. Oo. Ando pala si Pitoy. Si Pitoy andun. Si Pinoy? Si Pitoy. Tagay nga sila doon. Ano si Pitoy? Pitoy gumagamit yan? Hindi. Parang Hindi, ganyan lang yung mukha ka dyan. Magkano ba yan? Tagataas yan? Tagataas. Oo. Diwat, namamukit. Malayo-layo pa pala. Yan lang. Ano lang naman, bila ng kalsada. Yung karay namin, papasok pa doon. Papasok pa. Papunta pang mountain unit. Kalsada. Papunta ng kalsada. Doon mo na ginarahe. Oo, dyan lang naman. Aga mo yata kumarahe. Oo nga. Nakadalawang round ka na. Dalawang round. Ayos pala. Ayos pala ang biyahe dito. Oo. Pati yung income Mego, ayos eh. Pero Hindi na. Ano eh. Ibang base yan. Ibang base yan. Naman. Tayo.
Oo. Yan, mga motor na mga kasama mo. Oo. Buksit na teng. Pwede mag-video doon. Naka-video ko eh. Ando naman tayo sa likod eh. Naka-video ko eh. Ngayon? Ayan to. Ito pala bahay ni boss mo. Ito pala bahay ni boss. Kenapa bos? Namin. Oo. Bos. Buksit na tayo. Dito pala siya sa likod eh. Abo, pagkamay-kamay! Nakapon mo. Pagkamay-kamay! Kuya! Ano, buwan ta. Idol! Tagay-tagay pala. Pagkamay-kamay! Abo ka kung uwi ba? Tumigot. Iya ko eh. Ha? Di! Bakit pala sa to? Kasal-salubong natin siya, no? Oo. Kuya! Yan mga buksit, mga amigo natin yan dito sa Eriga. Mga bus driver din yan dito sa Eriga, mga buksit. Mga bus driver yan. Buksit na yung sino. Buka sa buwa sa Pilfranco.